Nagpapatuloy ang rollout ng murang bigas ng provincial government ng Camarines Sur. Ngayong araw ay nagtungo sa Capitol Complex upang magbenta ng 33 pesos per kilong bigas sa mga residente at empleyado ng Capitol. Ilan sa mga maagang pumunta para makabili ng bigas si Julio Bagasala na hanap daw talaga ang murang bigas dahil sa mahal na presyo nito sa merkado. Dahil may mabibili ng murang bigas ay mailalaan na daw nito ang matitipid niya sa pangangailangan ng kanyang mga anak. Ibakal ko ng ibang sa mga aki, sa mga gamit, sa pagkaon, sa ulam, okay yan. Hanggang sa isang sako ang pwedeng mabiling bigas na nagkakahalaga lamang ng 1,650 pesos. Malayong-malayo umano ayon kay Nanay Inita Agravante sa nabibili niyang bigas sa merkado. Laking tulong umano ito sa mga katulad niyang maliliit lang ang kinikita sa araw-araw. Salamat pong maray Kong Elre and Governor Luigi. Kamu manggiraray ang dapat na ibugtak sa posisyon nindo para po ang murang bigas iyo manggiraray ang samuyang maresibe na samuyang tamang kwartang pang-budget lang. Ang binibentang murang bigas ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villaperte ay bahagi pa ng 25,000 bags ng bigas na binili mula sa NFA upang tugunan ang food security emergency na layuning maibsan ang epekto ng mahal na bigas sa mga consumers. Samantala, maliban sa murang bigas ay marami din ang nag-avail ng libreng gamot ng provincial government ng Camarines Sur at na-refresh sa tubig mula sa air-to-water technology ng Veragon. Marge Serico, CSN.